Hello YouTube! Sa video na to, pag-aaralan natin kung paano gumawa ng student system using PHP and MySQL. Sa pag-aaral na to, hahatiin natin siya ng maliliit na part para mapag-aralan natin na mabuti kung ano ba ang capability ng PHP kasama na rin ng MySQL database. Bago tayo magsimula, ano ba ang requirements? Gagawa tayo ng system na naglilista ng mga estudyante at ang kanilang mga impormasyon. Kailangan din natin gumawa ng system na merong admin login o user management. Kailangan din natin ng system na nag-a-add ng estudyante, nag-i-edit ng kanilang information at pwede rin mag-delete. Kailangan din natin ng system na nakakapag-search based sa kanilang first name or last name. Or pwede ring age, depende sa magagawa nating application or web app. Para mas maintindihan pa natin kung para saan ang PHP, ito yung simpleng visualization kung paano gumagana ang isang web app or isang website. So una muna, si user pupunta sa kanyang laptop, PC, or sa kanyang mobile phone para maghanap ng information. So, si user natin, mag-open siya ng kanyang web browser. Sa web browser, ilo-load doon yung mga text, yung mga kulay, mga picture, saka yung mga ibang interaction using HTML, CSS, saka JavaScript. Yun yung front end or yung client-based programming. So, lahat yun sa client pa lang. Pero kung ano yung information na ibabalik niya or i-display niya sa kanya sa web browser, yun ay nanggagaling sa server or database. Doon na pumapasok yung PHP saka yung ating MySQL or SQL. So siguro sa susunod na mga video, papakita ko sa inyo kung paano gumamit ng SQL. Then si backend, ibabalik niya ngayon sa ating browser as display. So kung ano yung data na gusto ni user or yung maaring yun yung hinahanap ni user, i-display niya sa ating web browser. Then yun, makikita na siya ni user as display. So yung front end, yun yung nakikita ni user. Then yung back end, yun yung nagbibigay o yung nagpa-process ng request papunta sa ating user. So, sana malinaw yung aking explanation, no? So, una natin gagawin ay magsisetup tayo ng MySQL database kasi lahat nanggagaling o nagsisimula sa data. Yun ang pinakamahalaga, yung ating data. So, start na natin kung paano mag-setup. Yan, so simula na tayo, no? Make sure lang na nagre-run yung inyong SAMP. So dun sa ating previous video, kung di nyo pa siya napapanood, pwede nyo siyang panoorin bago nyo simulan tong video na to kung paano mag-install ng SAMP sa inyong PC or laptop. Okay, so make sure lang na nag-run yung iyong Apache o yung HTTP server saka yung MySQL, yung ating database. Yun, so nag-run na siya. To make sure na nag-run na siya, i-type nyo lang sa inyong browser yung localhost. Dapat lalabas itong ating dashboard, ano? Para malaman nyo kung ano yung inyong PHP version, punta lang kayo sa PHP info, yun yung kinilik ko sa taas. So yun siya, no? So nagra-run tayo sa 7.1.31. Okay, so yun yung information ng ating PHP. Then yung ating PHP my admin or yung pang manage ng ating database. So ngayon, yung ating MySQL, medyo mabagal siya, no? Pasensya na kayo. Ay walang password. So medyo ano siya, unsecured.
Yan, paano ba lagyan ng password yung ating MySQL database, no? Yung PHP MyAdmin. Punta lang kayo dun sa inyong SAM control panel, then i-click nyo lang yung config button. Then go to PHP MyAdmin config inc.php. Yan, so default sa text file siya o sa notepad siya nag-open, no? Then hahanapin nyo lang yung authentication type. Yan, so authentication type. So itong line na to, medyo nakakalito siya, no? Kasi nga nasa notepad siya, pero pag inopen nyo yan sa Visual Code or sa Notepad++, medyo nakaline siya ng maayos. So itong authentication type, papalitan lang natin siya ng cookie. And then save, close, then restart natin yung ating Apache. Gusto nyo, pati yung MySQL restart na rin natin. So start. Yan. So balik tayo dito sa PHP MyAdmin, ano. Pag ni-refresh ko siya, yan, dito na siya pupunta sa pinaka login page niya. Wala pa rin yung password kasi kahit na igo ko yan, papasok. Ito lang na may make sure niya na pag walang naka-save sa cookie na login, hindi siya tutuloy dun sa ating database, ano. So next step, mag-login tayo na using root. Yun, makikita nyo meron na ditong change password. So click lang natin siya. Then para for the sake of ng ating lesson, no, gagawin ko yung ating password hindi naman ganun kahirap. So gagawin kong 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, then go. Yan, so the profile has been updated. So dapat pag nag-log out ako at tinype ko yung root at wala akong nilagay na password, pag gino ko, hindi niya na ako papayagan, access denied na ako. So ilalagay natin yung 1 2 3 4 5. So meron ng password yung ating MySQL. Yan, dahil meron ng password ng ating server or database, pwede na tayong gumawa ng student system database. So para makagawa kayo ng database, punta lang kayo sa databases. Yan, then mag-isip lang kayo ng pangalan na unique, no, para sa inyong database. Ang akin, ipapangalan ko ay student system. O, lagi niyong tatandaan, no, bawal ang space sa paggawa ng database. Kailangan meron kang delimiter or pang combine dun sa isang word. Pwedeng underscore or pwede namang i-capital nyo lang tong isang S para kita nyo yung difference. Pero pipiliin ko mag-underscore na lang. Click create. Yan, so meron tayong database. Ngayon, gagawa naman tayo ng table. Gagawin naman nating table ay yung student list na table. So, number of columns, gawin lang natin mo ng default na 4. Sa ating table, lagi niyong tatandaan sa pagkikreate ng mga table, napaka-importante ng primary key or yung ating ID. Yan. So, isa-set lang natin siya na auto-increment. Automatic, magiging primary na siya. So, later, i-explain ko kung para saan yung primary key, no? Then, isa pang column name ay yung first name. So, yung first name na rin namang first name underscore.
Basta pag bawal gumamit ng space, yun yung laging tatandaan. And birthday. Inang isang column, no? Paano mag-add ng column? Dito sa tabi ng table name, meron ditong add. Makikita nyo. So, pwede kayong mamili. Pero, mag-add lang to siguro tayo ng isa pa. Yan. So, gagawin ko siyang added at. Ang primary key, hindi na kailangan ng lagi na siyang automatic na ang type niya int. Laging tatandaan ha, yung ating primary laging int or integer. Yung first name pwede siyang text or varchar. So lagi kong ginagamit ay varchar. Yung variable chart ang tawag diyan, yung abbreviation, ano. So yung length values, gaano ba kahaba usually ang first name. So para makover natin lahat, ginagawa ko tong 150 or 50. Depende dun sa nature ng inyong data. So kung first name, siguro wala namang first name na ang length ng first name is 50, no? So lagyan na natin siyang 50. Then yung last name, ganun din, varchar, then 50. Yung birthday naman, gagawin ko siyang varchar, hindi yung date, ano. Mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit. Siguro ang date, ang length lang nun, mga 10. Then yung added at, ito yung gagawin kong date, time. Yan. So, date and time, ha. Then yung default niya, yung current timestamp. Yan. So, yun lang muna siguro yung information na i-store natin, no, sa ating student list. Mamaya, dagdagan natin. Then, dito sa dulo or dito sa baba, meron ditong save. I-click nyo lang siya. Yun. So, sa loob ng ating student system na database, merong student list na table. So, ano bang magandang explanation dyan? Parang ang pinakamalapit ay ituring nyo siya na parang Excel, no? So yung ating Excel, 'di ba, merong worksheet o yung file mismo na yun yung ating database. Then pag mag-add ka ng panibagong sheet, yun yung ating table. Okay, so minsan 'di ba, pag gagawa tayo ng mga report, pinapangalanan natin to na kung anong klase ng report. So yun din yung table. So, imagine nyo na lang, nasa Excel tayo. Okay, so yun yung pinakamalapit na example para sa database and table, no? Okay, so paano tayo ngayon mag-add ng data sa ating database? Meron tatlong pamamaraan para mag-add. Yun ay isa, yung i-insert natin manually. Okay, so yun yung pwede kang maglagay dito ng pangalan or Carlos. Yun niya, sabihin na natin 1984. Tapos April 21. Example lang, no? Then hit go. Yun. So pupunta tayo ng browse, makikita natin, meron na tayong isang data. So, yun yung isang pamararaan. Then, yung pangalawa, yung ating SQL query. Yan. Kung mapapansin nyo dito, merong mga select, may mga command, select, insert, update, delete. So, pwede din dito sa insert. Yan. Papansin nyo, nag-create na siya ng command. Hindi natin isasama yung ID. Kasi naka-auto-increment nga tayo yung ating primary key. Then dito, ilalagay natin yung values. Bibilang tayo ng 1, 2, 3, 4. So, 4 na data. Ay, hindi pala. Hindi kasama tong added at kasi yan yung timestamp.
Yan. Yan. Kunyari, Ana Maria. Lagyan natin si Ana Maria. Niya, gawin natin 1999 09 lang natin yung go ulit. Yun, so inserted row ID2 kasi naka-auto increment nga tayo, no? Yun, so dalawa na yung data natin. Ngayon, syempre, hindi, pag sobrang dami na ng data, hindi mo naman pwedeng i-insert ng paisa-isa, pati i-query ng isa-isa. Kaya gagawa tayo ng raw data. So ito na yung raw data natin, no? Yung pinangalanan ko siyang people underscore data underscore row. So meron tayong 1,000 rows, ano, na mga pangalan, mga random name, saka birthday, saka gender. Yung pala, meron pala tayong nagawang gender. Meron pala tayo. Kalimitan, meron na kayong existing na Excel kasi minsan meron lang kayong project or meron kayong mga list ng estudyante na naka-Excel, tapos gusto nyo lang siyang ilipat sa web app. Ito yon. Bali, hindi ko naman siya manual type, no? Pumunta ako sa Macaro website. Sana na-pronounce ko na maayos yun, ano? So, dito, meron siyang auto-generated na raw data, no? Di-download mo lang siya as CSV file. Yan. Pwede ring SQL, pero di ko pa siya natatry. Mas sanay ako dun sa CSV file. Yun. Pupunta na tayo ngayon sa insert. Di pala sa import, sorry. Pero i-add muna natin yung additional column na yun, which is yung gender. Yan. So, add column after ng added at. Yan. L siguro i-max na natin ng 10 bar char. Yan. O, pwede nating i-update yung gender ni Juan sa ni Ana, no? Male. Then female. Na-double click ko lang siya, no, para ma-edit. Kasi pwede rin naman siyang edit dito. I-click nyo siya, then edit dito, then go. Pero pwede rin siyang diretso dito na parang Excel. Okay, so ready na tayo mag-upload or mag-import. Click lang natin yung import, then choose file. Yan. So yung aking data ay nasa desktop, data, then people data row. Yan. Tapos i-specify nyo lang rito yung CSV na format. Then yung partial input, okay lang yan. I-allow yung interruption pag merong error dun sa pag-import, no? Then i-specify natin kung ilang rows yung i-skip niya sa pag-import. Ilalagay ko dito yung 1 kasi hindi ko kailangan yung header, yung dito. Hindi ko to kailangan. Yan. Kasi meron na nga tayong header dito sa ating structure na database. Oo nga pala, no? Kung yung data nyo or yung Excel nyo ay .xls, kailangan nyo siyang i-save as .csv. So, alam nyo naman siguro yun, no? Pero siguro ihiwalay ko siya ng video kung gusto nyo. I-comment below nyo lang kung paano mag-save as ko sa CSV. Okay? So, pwede na siguro natin siyang i-import.
click go lang. Yon, so invalid column count kasi 1, 2, 3, 4, 5. Then yung ating database 1, 2, 3, 4, 5, 6. So wala tayong added at, kaya siya nag-error. So yun, mabuti lumabas yung error na yun kasi kailangan kung ano yung number of columns mo rito sa table, dapat yun din yung numbers of columns mo rito sa Excel. So sabi doon nasa pang-5 count siya, no? Then mag-add na lang siguro tayo dito na additional, insert, then puro yung time na lang, no? Yung time ngayon. So sa Excel o additional information, no? I-click nyo lang yung, i-press nyo lang yung control, then semicolon. Ayan, control then semicolon, then i-click lang natin. Pwede na yan, no? So dami lang naman, dami data lang naman. Pero gusto ko pala, sorry, no? Gusto ko pala yung date ngayon. Yan, then double click lang natin to. Yan, para same lang. Yan, so save. So gusto nyo ba same format pa rin? Yes. So try uli natin, no? Balik tayo dito sa ating PHP my admin, then click import, choose file. So yun, hanapin lang natin yung file. Mag-skip tayo ng 1 row, then i-update lang natin kung meron duplicate, CSV file, then go. So hintay lang natin mag-upload, no? So depende sa dami ng rows na i-upload nyo, no, bago siya mag-okay. So hintay lang natin. Anyway, no, so kung kailangan nyo talagang mag-shift from Excel to PHP, pwede naman. Pero dapat yung inyong server or yung database dapat secure. Dapat kung meron kayong IT, dapat doon nyo na lang i-store o doon nyo na lang i-install yung SAMP nyo, no? Para secure yung inyong database. Hindi pwedeng nasa PC nyo lang, sa example sa school o sa office, kasi pwedeng ma-uninstall o delete yung mga files nyo, no? So maganda nasa secure na lugar siya. Yun, so 1,000 yung kanyang na insert, so tama. So browse natin. So yun, ito na yung ating data, no? So kung titingnan natin siya ay nasa 1,000 rows, no? Siguro na-delete niya na yung ating in-insert na dalawang nauna kasi nilagay natin doon yung update if duplicate. So i-verify ko rin kung na-delete ba talaga, kung delete niya yun, kung yung ating nauna. Pero siguro dapat in-skip ko siya nung ina-upload. Anyway, okay lang yun kasi raw data lang naman. So yung ating added at hindi rin nasunod, no, kasi kailangan pala ng time dito, no. Pero okay lang yan, i-update na lang natin siya pag progress ng ating pag-aaral. So yun yung ating lesson 1, kung paano mag-set up ng MySQL database, kung paano mag-insert ng isa-isa or galing sa inyong raw data sa inyong Excel. Susunod nating video, pag-aaralan naman natin yung paano i-connect yung PHP dito sa ating MySQL. Okay? So
Kung nagustuhan nyo tong video na to, hit subscribe, no, para lagi din kayo updated sa mga video ko. So, salamat.